Morning guys! So nag-crave ako ng Korean barbecue, Korean short ribs. So meron pala kami dito sa freezer. So ginawa ko siya, nilagyan ko lang siya ng ito, sweet baby Ray's honey barbecue sauce. And then I put some sugar, then black pepper sauce. Ay, mag-zoom. Let me see. Girl, zoom tayo, girl. There you go. Black pepper sauce. Nabili lang namin siya sa Asian grocery. Tapos I just put a little bit of lemon, and then that's it. Mix ko lang. Marinate natin siya for at least an hour. And then what I'll do is I'll just put them inside the air fryer. Air fryer lang natin siya later on. And yeah, since wala akong Korean barbecue sauce or anything Korean right now that I can put there, so nag-improvise na lang tayo. So far, okay naman yata yung marinate natin. Check natin later kung masarap ba siya. Looks yummy. Looks good.
Sige. Kuha mo. Dito sila pumunta eh. Ako sa napititikin. Dapat yung west parking po. West second. Saan ba tayo pupunta? Tempe. Tempe Beach Park. May boat parade. Manonood ka. First time namin manood. Pahirapan yung parking. Pero okay lang. 6 PM pa naman yung event. Tapos 8 PM yung fireworks. Pero baka hindi na kami umattend ng ano. Baka hindi na namin antay yung fireworks. Kasi gabi na masyado. Hindi sumama si Althea. Ayaw niya daw. Tinatamad siya. Grabe, ang lamig. Sinisipon ako. Lamig na lamig yun. Dati alam saan tayo pupunta. Sundan lang natin yung mga tao. Ayun na pala. Hindi niya alam yung Hindi sila prepared. Malamig. Wala lang. Eto. Hi. Hi. Hi, you guys have a good one. Thank you. You too. Kita ko alam ba yan? Si Fireman. Si Do Not Climb yan. Ano, Do Not Climb. Climb yung apelido niya. Pangalan niya, Do. Middle name niya. Hama ba yung pila sa mga food? Oo nga. May mga ano doon. COVID booster. Pwede magpa-booster doon. Ay, may mga ano, tinda-tinda. Oh, yun o. Saan tayo muna? Grabe yung pila sa food eh. Mamaya na lang ano. Kaya nga, anong oras na? Kasi 6 o'clock start yung parade eh. Baka pa, hindi mo na maabot. Good. Doon konti lang. Alam, haba ng pila. Mag-start na yung parade. Nakapila ka pa rin sa booth. Ayan na, tingin tayo doon. Pwede pa tumingin doon. You wanna go there? Mailaw eh. You wanna go there then? Ano oras na ba, Daddy? 5:30. Okay. Kutin lang natin tapos. Hindi na makawalan ko ng pwesto. Ayun, yun. Sige, bilisan natin. Boat. Yung sa boat namin nakapwesto sa gilid eh. Ayun, sa pilot. Share lang ako. Share ka? Paano gamitin? Paano gamitin ng toilet? Mag-vlog ka dali dun. May CR ka dyan? Ano, kumusta yung CR? Hindi may kabilang tulay. Pwede no? Walang bayad ng parking. We, oo nga. Dali, maganda kayong view dito, hindi. Masyadong Layo. malayo. Saan tayo? Punta na tayo doon para ano. Kaya maganda
magandang view. Pinantay. Saan yung fireworks bakit? Dito yun, pero Ayan. Sarap sana mag-inom tayo daddy, no? Tapos kain tayo. Hanap lang kami ng pwesto. May pwesto pa ba? Ay, may mga dala sila mga upuan, no? Hindi tayo prepared. hindi natin sila. Ang daming tao. Saan tayo? Dito? Yung mga ganda ng pwesto na doon. Sa kabila. Oo nga. My family's up there somewhere. Rehearsing real hard now. So Santa, bring your new saxophone, right? Everybody out. Me and Daniel also like bought me monster. I feel like why am being dubbed well, some of it's not the only reason. Pauwi na kami, guys. Kasi sobrang lamig na kami. Hindi na namin kaya antayin yung fireworks. Kasi sobrang ginaw na itong kasama. Ayaw mag-jacket, ah. Sobrang lamig. Uwi na tayo. Hanap tayong noodles, jampong, ramyun, ganun. It's so cold. Where are we going? Dito. There, I think. Oh, here. Oh, here ba? Can go up here. Daddy, doon?
sila. Ay, hindi. We can go here. Shortcut tayo, shortcut. Shortcut na tayo. Buti mainit dito sa parking. Ang lamig. LSS ako dun sa ano, tugtog sa park. You've arrived at your destination. Vietnamese naman dito. Baka may banh mi dyan. Parang gusto mo. Saan tayo? Uwi na. Hindi na, saan tayo ngayon? Lang na. Ako yung makaka-copyright ako dito sa ano, tugtog.